Ha? So mayroon tayo ngayong gagawing Ilic Town. Ayan. Ilic Town, made in Philippines. So made in Deco. So kung naalala nyo, mayroon tayong na-upload nito na A08 ang model naman nun. Ito naman 1K8 ang model. Ayan o, yung sa transformer. Dito mayroon din yan. Ayan pa natin yung ilaw. 1K8 naman ang model niya. Ilang ka na maklaro eh. Ayan o, 1K8. Ayan, kung napapansin nyo, potok yung capacitor. Hindi naman yan kasi sa original dyan. So mababa yung nilagay nila na capacitor. Mababa yung voltahe. Yan, 63 volts lang. So alam ko nasa 60 yung ano nito, o 50 mahigit yung kanyang DC. So nilagyan ng 63 volts lang, kaya hindi siguro nagtagal lumubo. Ayan. Sumagi na ngayon dito sa surround board. Ano? Yan. At kung napansin nyo, mayroon ditong jumper. Ganon din, mayroon din ditong jumper. Ayan. So yan yung una kong napansin dyan. Tapos nasunog daw to, at pinagawa na rin sa iba. Ito, yan, sunog na yan, yung pinaka main amp. Kabilan pa pati. Ay, hindi. O tama, left and right channel sunog na. Kasi yung 270 ohms na yan, bago na yan. So napalitan na. Ibig sabihin, left and right channel nasira na. Yan. So ito yung gagawin natin ngayon. Mag-overtime na naman tayo ngayon. So mayroon na akong nakitang capacitor. Ipapalit natin dyan. Yun. Medyo malit lang to guys, pero 80 volts. Yan, 80 volts yan. Galing to sa integrated amplifier din na Kenwood. 83 volts. Ay, 80 volts pala. Yan yung ikabit natin. Papalitan natin yung dalawa na yan. At ano pa ba? So dito, ito mga volume control, malamang may papalitan tayo dyan. Tapos double check natin yung ilalim nito. Baka mayroon namang secret ano dyan, secret, alam niyo na. Yan. Pero itong jumper na ito, para sa naman right channel. Ano? Ito right channel. Ito, tsaka ito, pinagsama. So, baka pinag-ano lang. Gusto lang niyang pagsamahin. Yan. Siguro nagka-problema siguro yung selector o speaker selector dito, kaya pinagsama na lang yun. So, yung alamin natin yan, kung ano yung issue o ano yung dahilan bakit pinagsama yun. Or jumper yan. Okay, so yan lang muna. Update na lang ako kung ano yung madidetect natin na ibang sira dito, bukod dito sa capacitor na yan. So, ang isa pala nito, walang sound. Ayan. Pero nag-relay naman gan guys. Nag-relay naman yan. Plug in nga natin para makita nyo lang. Uy, nagmumuna. Yan, plug in natin. Hindi man nakakunik yung ano dyan, yung supply ng surround. Kaya okay lang yun, nakawitiwangwang. Okay, plug in. Ayun, nag-relay naman Ito yung relay. Asan yung relay? Ayan, tingnan natin kung mag-on. Ayan relay naman. So ito yung ilalim guys So mukhang wala namang gimmick dito sa main amp. Madumi nga lang siya. So ito lang, yung effector loop lang yung jumper nila. Ayan. So dito okay pa naman. Wala naman dito gimmick. Ayan. Okay.
So, palitan muna natin ng capacitor. Double check nga natin yung voltahe guys. Kasi ang alam ko, ano to, nasa 60 plus yung DC supply nitong main amp. Try nga natin. Ang power on. So, orange tayo ng 200 volts. Tanggalin muna natin itong blower, ang ingay. Ayan. Ang ating ingay. So, dito na lang sa collector nung ginamit nila na driver transistor. Ayan, 67, no? Natin ang ilaw. Ayan, 67, 66.9. Ayan. Ito pala negative. Ayan. 67.9 positive. Yan. So talagang puputok talaga yung capacitor kasi 63 volts lang ito. Yan, 63 volts lang. Puputok talaga siya. So lumampas na dun sa maximum tolerance nitong capacitor na yan. So yung nilagay natin dyan ay 80 volts. At tinanggal ko na rin pala yung jumper dito guys sa speaker binding post pala. Ayan, tinanggal ko na rin yung jumper dyan. Ganun din yung dito sa input. Ayan, tinanggal na rin natin. Ayan. So kanina habang masilya ako, ayan, nobserbahan ko to. So yun, okay naman na, gumagana na yung left and right channel. So ang ginawa natin dyan, hininan ko na lang diretso yung speaker terminal dito, yung para sa speaker select. Yan, kasi parang naglo-loose. So ang nangyari, naobserbahan ko lang guys na nagluluko yung speaker selector. So kaya kakalasin natin yan. I-double check natin kung ano yung problema. Baka naglulos yung contact. Ayan. Ito palang surround, di pa natin na-testing to. So ano na lang natin. I-double check din natin yan. Ayun yung mga ano pala. Yung mic, si-check din natin. Pati yung tone control. Loudness, ayan. Okay. Okay. Yan na guys. Ayan, palitan na natin yung sinabay ko na rin pala pinalitan yung bass treble kasama yung surround at center volume. Ayan. At yung master. Ayan. Tapos ano pa ba? Ayan, kinabit ko na rin pala yung LED indicator ng volume. Ayan. Okay. So sound check tayo. Bago natin i-testing yung main speaker. Try mo natin yung surround. Ayan. So mayroon siyang input, tinanggal ko muna yung speaker o yung main speaker, tapos try natin yung surrounds nito. Binalik ko na guys, binalik ko na yung board ng surround. Ayan, i-testing natin. Ayan, naka-volume yan siya at may signal na rin. Try natin, actual muna natin ito. Battle mode. Ayan, mayroon. Ito yung surround, yung dalawang left and right. Ayan, mayroon naman center. Ay, mayroon din. Okay, so sabay-sabay natin guys. Kasama yung main.
Yan, mayroon siyang surround. Ito yung speaker A. Ano ba yung speaker A? Right channel. Ito yung left. Speaker A, speaker B. Yan. Yan. Loudness. Yun. Wala na. Wala na. DJ Christian Nightmare Remix. Yan. Try natin yung speaker. Yung speaker. Yung mic. Check, check, check. Hey, hello. Hey, check, check, check. Yun, okay naman. Mic to. Hey, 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 Madumi, madumi. hey, check, check, sound. Hey, hello. Yun. Okay, so pwede na. This check, sound. Hey, hello. Okay, tinanggal ko muna yung supply nung exhaust natin kasi grabing ingay. Nabalik ko na lang yan, tapos yan. Takpan ko na lang, tapos yun. Ano pa natin? Obserbahan pa natin.